Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to R.M.diy YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsiselfone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa GCASH. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload na. And ito nga guys, nasa video ko guys, is i-download nyo nga po itong Pi Network sa Google Play Store. And to log in guys, continue lang in Facebook or phone number. Then, set up your account. So, ayan guys, fill up nyo nga lang po yung mga nakalagay dyan. And ito guys, para makakuha kayo ng 1 Pi equivalent to 50 pesos, is ilagay nyo nga lang po yung invitation code na r.m.diy. And ayan guys, makikita nyo nga sa taas na nakakuha ko ng 1 Pi. So, ito guys, ano nga ba ang Pi? So, ang Pi is a cryptocurrency na free na minamining. And ang kagandahan sa Pi, wala kang gagawin, pero lumalaki ang Pi na naiipon mo araw-araw. Ang tanong guys, magkano ang future value ng Pi? So, ang target value niya is 1 Pi is equivalent to $100 pagpasok sa mainnet at world market. Pwedeng mas mababa pa sa $100 or mas mataas pa sa $100. And ang question guys, kailan naman papasok ang Pi sa world market at mainnet? So ang sagot guys is schedule ng Pi pagpasok sa mainnet at world market ay December 2021, kaya meron ka pang ilang buwan na makakapag-mining. And ito guys, paano nga ba makakapag-mining dito? And then ito guys, mag-download nga lang ng Pi sa Google Play Store at gumawa ka ng account, and kailangan mo lang i-open araw-araw ang Pi mo para kang nag-attendance araw-araw. So 5 seconds lang ang pag-click sa Pi para makapag-mining ka sa buong isang araw. And ilang Pi naman ang maiipon ko sa isang araw. So, meron kang 3 Pi na maiipon araw-araw, kaya meron kang 90 Pi sa isang buwan. At kung meron ka ng security circle, magiging 6 Pi ka sa isang araw at magiging 180 Pi isang buwan ang maiipon mo. So, paano naman magagamit ang Pi na naipon? So, dapat guys, verified ang account mo and nakagawa ka ng Pi wallet at mag-upload ka nga lang po doon ng ID na updated. And ito guys yung question, legit ba itong Pi? So, guys, legit ang Pi at hindi ka mai-scam sa Pi. Una, free lang ang Pi at wala kang babayaran sa Pi kahit piso, and kaya wala kang mai-scam sa'yo si Pi. I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Plus up, plus up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no, never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time.